Nagkuman tatlo ka lalaki sa ginpatigayon nga drug bypass operation sa Station Drug Enforcement Team sa La Paz Police Station sa Barangay Lapos Norte, alas 6:30 sang gabi kahapon Hunyo 12, 2024. Ang mga arestado ang musanday Daniel Jeta, 45 anyos, residente sa Barangay Rizal Palapala 1, John Derek Angob, 23 anyos, residente sa Barangay Pandan Leon, Iloilo, kag Wilson Ferbando, 57 anyos, residente sa nasambit nga lugar. Nabakla ng mga arestado sing isang kaplastik sa shay sing napatian Shabu gamit ang 3,500 pesos nga bypass money. Dugang nga na-recover sa ilang apagi na kopa ang 7 pagid kaplastik sa shay sing napatian Shabu. Kagiban pa nga mga non-drug evidence. Si interview sang K5 News FM Iloilo kay Police Captain Marlon Perez, officer in charge ng La Paz Police Station. Ginpayag sining isa ka simanang ilang monitoring at isgin ka sa nasambit nga operasyon. Meron tayong isang informant na nag-inform sa atin na itong araw na ito ay may isang grupo na magre-repack so after ng repacking nila then i-deliver. So ito nga naka-connect tayo sa kanila na makabili, so ito yung nangyari kanina ang bandang mga ka-K5 gidabanta sa 13 gramos ang na-recover nga suspected shabu kag mayara ini sa estimated market value nga 88,400 ka pesos. Balita nagikan sa distrito sang La Paz. Ako si ka-K5 Eric Canyazares para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.